Pagkain, gamot at inuming tubig, pangunahing pangangailangan ng mga biktima ng bagyo sa Negros Occidental. Ang detalye kay Adrian Prietos ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mag-iisang linggo matapos wasaki ng hagupit ng bagyong Odette ang libu-libong kabahayan at magresulta sa pagkasawi ng mahigit 30 katao sa Negros Occidental. Bakas pa rin ang iniwang pananalasa nito sa maraming lugar sa katimugang bahagi ng probinsya. Nananatiling walang supply ng kuryente ang maraming lugar sa probinsya dahil sa pinsalang dulot ng bagyo sa mga power line. Pangunahing problema din ng mga nasalanta ng bagyo ang pagkain, tubig na maiinom at gamot. Maliban sa Kabangkanan City, Siparay City at Bayan ng Ilog na lubhang binayo ng bagyo. Idineklara na rin ang state of calamity sa bayan ng Isabela. Nang ginamon ang gulong na ako kay ginahapo ako. Alanti ko maluoy kaya nang ako na binigan ko arin sa Isabela. Agyan kami sang bagyo nga ang amon nga balay na karalupad ang atop. Kag wala gid kami sang bugas nga itigangon. Ang amon niya gilamito, ang amon niya tulugan, ang amon mga biste na urot gitanan basa sang ulan. Kag ang amon niya atop na urot ka sang hangin. Ang nabudlayan ko magawi sa amon niya balay. Reklamo din ng ilang residente sa Siparay City ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Kasama din sa mga hinaing nila ang matagal na power restoration, sitwasyon sa evacuation center at mga liblib na lugar na hindi pa nahaabot ng tulong. Ayaw lang ko tani bulig sa may mga mahumo katibig ko soon nga buligan man kami nga bisan sa mga bayo pagkaon. Ako bisan bayo ko wala bilin bisan sa kabilo. Ang ako lang masiling ang muling naagyan amon din. Kapangabay ko sa atong gobyerno nga tamdon mga amon din nga pangabuyan ng amon isaran. Upang matugunan ang pangangailangan ng Southern Negros Occidental, ilang grupo at individual na ang nag-organisa ng Fund and In-Kind Drive para sa mga lugar na hindi naaabot ng tulong mula sa gobyerno. We want nga ang tanang mga tao mayara sila sense of urgency, mayara sense of action. At the same time, we want to amplify ang mga stores ng kalatabo dito. Ang goal namon this coming December 25, no, magabulig kita sa 300 gabilog nga mga pumuloy dito, makahatag kita sa mga relief packs, and at the same time makadulong kita sang tubig nga ilimnon. Kag aside from that, matipon kita sa mga kabataan kay para mahatagan ta sila sang entertainment, malimtan nilang problema nga bangod sa bagyo. Sa mga naisumulong, makipag-ugnayan lang sa numero 0929-156-0930. Ilan namang social media influencers na rin at entrepreneurs mula Bacolod City ang nag-organisa ng mga inisyatibo upang makalikom ng pera, pagkain, mga damit, gamot at inuming tubig mula sa mga Negrense abroad, civic organizations, paaralan, at pribadong individual na kaisa upang unti-unting makabangon ang mga taga-Negros Occidental. Ako si Adrian Prietos para sa GMA Regional TV.